Hmm? Japanese. Japanese ba ni? Yung pinainan natin noon ng dim sum, yung Bintay food, ayan. Ayun. Kumain na tayo dyan. Maybe... Ano gusto mo yung try natin Japanese? Try natin Japanese? Ito? Try natin to? Okay. Masesoba? Masesoba? Yun. Yun. Uy. Masesoba. Gusto mo dito? Ano, ikaw. Ayan ako. Gusto mo? Ano, i-try natin? Ha? Ano? Ay, close na kayo? Ayun, wala. Close na pala. Karado na. Ayun. Daming tao. Ano, dito tayo kumain? Natikman na natin ito, di ba? Eh wala, dito na lang tayo siguro. Wala namang iba. Ano ba ito? Open pa ba? Manang? Oh, gusto. Tayo eh. Oh, gusto mo pang tumingin doon? Wala na, naubusan na tayo ng restaurant. Hindi na lang tayo po ng luto. Luto tayo. Chicken yan. Tender Bob's Steak Ribs Burgers. Steak Ribs Burger daw. Kuma? Hindi, ikaw. Ano? Ha? Quesadilla Kenny Rogers. Shakey's. Ito? Gusto mo to? Ano? Ikaw? Ito ta? Dito na tayo? Wala. Ha? Doon? Kamu doon? Ito. Ito yung kasi mahaba eh. Udon. Tempura. Churumari. Tempura.
magkukwento ako habang kumakain ako, guys. Sumakay kami ng airplane na hindi namin alam the whole time na biyahe namin, sa harapan namin upuan si Senator Amy Marcos ang nandun. You see that? The whole time na pag-flight ay di namin namalayan. Ano ba yun? Paano nangyari yun? Kasi nakaupo ka, hindi mo makita kung sino yun sa harapan mo. Ayun. Ang bait niya. Nung nagtitayuan at kukuhanan ng mga lavender, yun, nakita na namin siya. Kaya sabi ko, Sen! Ako tuwa-tuwa naman. Ang bait naman. Ano ito? Parang gera. Parang sinashotgun kita. Sinashotgun mo ako ah. Okay, anyway. Hindi ko lang ang pangalan nito, guys. Sana nasa resibo. I don't know. Nasa resibo pa. Hindi ko alam mga pangalan ng mga pagkain nila dito. Okay. Ito. Tendon shrimp rice bowl. Ito po ay 280. Then yung sa kanya is teriyaki. Chicken and beef yakiniku. 230. Ayun. See? Ayan. Kami nagagantihan, guys. Ito yung rice bowl. Ito mo. Then minum ng Pepsi. Sa kanya is beer. And then, yun. Tuwan-tuwa kami kasi nakarating kaming Matiwasay. And then, you know what? It's a miracle. Dapat sana ang flight namin, ang schedule is 8 o'clock p.m. Wala pa sana kami ng 10. 8:40.